Hi guys, welcome to Atoycustoms YouTube vlog. So today we're going to feature a Super Grandia na merong wheelchair lift. Ano pinagkaiba nitong Super Grandia wheelchair lift na to compare sa ibang ginawa namin? Una-una, ang Super Grandia, meron siyang railings. Yung railings na original, hindi namin ginalaw. So what we did, tinanggal namin yung original na upuan and then kinabit namin tong wheelchair lift. Ang difference lang, mas elevated lang siya na almost 3 inches. Pero ang maganda sa kanya, hindi mo na kailangan i-sacrifice yung railings mo na tatanggalin namin to modify. Pero for Toyota GL and mga commuter, wala tayong problema. Dito lang sa Elite and sa Super Grandia, ito yung issue. Most of the may-ari, ayaw nilang sirain yung railings. Kaya ginawa namin ng paraan. Gumawa kami ng brackets na pwedeng gamitan ng different brackets using the original railings niya. Okay, next. Part ng wheelchair lift namin, meron kaming nilalagay na seat belts. So itong seat belts ito, para malak mo lang siya, para every time na bababa yung wheelchair lift, nakaalalay siya. So, how to start? For a seat belt, ilalagay mo yung paa mo dito. And then, all you have to do is press the button on the right side. So, which is ito na. So, mapapansin nyo, itong upo to, naka-pre-program na siya sa mga Super Grandia and Toyota Elite na pagka, di ba, pag naka-sit upright ako, babangga yung ulo ko, di ba? Pero ito, meron siyang memory na pag malapit na yung ulo mo dito, pag matangkad ka, automatic, hihiga yung upuan mo. Like ito ngayon, humihiga na yung upuan, no? So, pag higa ng upuan, lalabas na yung wheelchair lift para hindi bumangga itong ulo mo. So, after that, mo, aangat itong upuan na to, magpo-pause siya, pero umaangat to. So, umaangat siya ulit, para yung upo mo, medyo sit upright na, tsaka siya tutuloy ng pababa. Yan. So, itong seatbelt na to, importante itong seatbelt na to, para hindi ka ma-out of balance. So, diba? Ngayon, ang disadvantage na naman ito is yung pagbaba mo hanggang dito lang. Yung, in my case, I'm 5'10", kulang pa rin ako ng about 2 to 3 inches. Itong 2 to 3 inches gap na to, nakuha siya, hindi nga natin sinacrifice yung railings, pero itong tuhod na to, kailangan mo lagyan na parang rampa. Pero most of the owner of Elite and Super Grandia, okay na sa kanila na nalagyan na lang nila ng ramp kaysa sirain yung railings nila. So pag tumayo ka, ito siya. Ito yung look niya. So kung isa pa mapupunan nyo, yung upuan ng original ng Super Grandia, ginaya namin. This one is Atoy custom made na. This is not original. Pero if you compare yung ginawa namin to the original, parehong-pareho. So, we follow as much as possible na pwede. We also have the armrest. Ngayon kung ibabalik mo na, ganun pa rin. So, 2 ways na pwede mo siyang gamitin eh. It's either you use this dial or pwede mong gamitin yung button sa gilid. So again, assuming binalik ko yung seatbelt ko, so pipindutin ko lang rin ulit to. So pag pindut ko to, ito nga pala can carry up to 150 kilos pero anything maximum than 300 pounds hindi niya kinakaya, mahihirapan yung machine. So pag may mga client na itatanong sa amin na paano na kung almost 300 pounds yung family members nila, pwede mo pa rin gamitin pero we don't give warranty na for the purpose lang na hindi kasi din kaya ibigay ng warranty ng supplier kung ang gumagamit is more than 300 kilos. So, ngayon nakita mo yung upuan, no? Nagsisit upright, kayo na pumapasok, naka-tilt siya. So, saktong-sakto siya, pati yung sukat namin doon sa likod, nag-giveaway talaga kami para itong tuhod mo, yung sa may paa mo pala, hindi tumama. So, once na nakapasok na siya, bibitawan mo na siya. Yan, automatic na siya, kumukuha ng tamang position niya. So, pag bumalik siya sa position niya, assuming gusto mong i-abante para may makaupo sa likod, pipindutin mo itong up button. So, mag-declare siya. Yan. In this adjustment, tsaka na makakaupo yung tao sa likod. So, guys, if you have a Super Grandia or Toyota Elite na gusto niyo magkaroon ng wheelchair lift na hindi niyo alam kung saan meron, all you have to do is to call our office at 3411-5858. So, we have different types of wheelchair lift. This is the one of them. We also have the Ricon, which is made in USA.
na nilalagay naman siya sa likod. Para siyang elevator type na yung wheelchair mo binubuhat niya. We also, the same as this one, which is Caroni, made in Sweden. And we also have both China brand. This one is China. And at saka meron din China yung from the likod. So, nowadays, dumadaming supplier namin for the lift kasi nakikita nila na pag pinopost namin. So, even yung products nila, share nila sa amin para kami naman ma-share namin sa inyo. So to all viewers at saka sino mga nangailangan nito, huwag kayo man tumawag sa office namin. This product is not cheap, pero kung sakaling talagang kailangan ninyo, we can serve it for you. So guys, thank you for watching this video and always remember, Jesus loves you and God bless. Okay guys, kung nagustuhan nyo ang video namin, marami pa kaming video na pwede nyo panoorin. Just click the subscribe button, makikita nyo sobrang ibang videos namin, iba-ibang pagkagawa namin or iba-ibang customization na ginawa namin sa mga sasakyan. Please share, like, and subscribe. Yun lang. Thank you guys. Always remember, Jesus loves you and God bless.